What's up mga idol? So nandito na naman tayo sa panibagong video tutorial. Ang tutorial natin ngayon mga idol ay tungkol sa basic editing techniques gamit ang Kinemaster app. So kung hindi nyo pa na-download yung Kinemaster app mga idol, meron akong tutorial kung paano mag-download ng Kinemaster app na walang watermark. Ayan, so umpisahan na natin. Ito yung mga na-edit ko na videos. Ayan, medyo marami-rami na rin yung na-edit ko na videos. So, para makagawa tayo ng panibagong video mga idol, so i-click lang natin itong plus sign dyan. Ayan. Tapos, pipili tayo ng kung anong gusto nating size ng ating project or ng ating video. Okay, so, nandito na tayo sa loob ng Kinemaster app. So, kung mapapansin nyo, ang ganda ng setup mga idol. So, ang ganda ng setup, marami tayong pwedeng gawin dyan mga idol. Unang-una, kapag nag-e-edit tayo ng video, of course, maglalagay tayo ng first layer. So, kung mapapansin nyo dyan, sa right side mga idol, meron dyang media sa taas. I-click natin yung media para makapili tayo ng first layer ng ating video. Okay. So, kung mapapansin nyo, ito yung mga videos natin mga idol. So, pwede kayong pipili dyan. So, kung gusto nyong maglagay ng background, ayan, pwede kayong maglagay ng background. Kapag i-click nyo yung background, automatic malalagay na siya sa first layer ng ating video. Pero, yung ipapakita ko sa inyo mga idol is yung pag-edit gamit yung gamit yung ating video. Ayan, so balik muna tayo mga idol. I-delete muna natin yung una. Ayan. So, pipili tayo ngayon ng video. Yung maikli lang para mas madaling i-edit. Okay, ito na lang. Ayan. Then, i-click natin yung check dyan. Check sign na nasa gilid. Ayan. So, ito na yung video natin mga idol. I-play natin. Okay guys, so muli nami guys kay muraga kaulano na gyud. So, see you sa next vlog. And ayan mga idol. Nakagawa na tayo ng first layer ng ating video. So, kapag nagba-vlog tayo mga idol, dapat meron tayong background music. Alright? So, saan tayo kukuha ngayon ng background music? So, kung mapapansin nyo dyan sa right side, meron dyang audio. So, of course, pag sabihin natin audio, dyan natin makukuha yung mga background music, mga sound effects, or kahit anong mga tunog na gagamitin natin. Okay, i-click natin yung audio mga idol. So kung mapapansin nyo dyan, meron dyang music assets. So ito music assets, ito yung mga na-download na natin ng mga music. Okay, ayan. So ito na ngayon yung mga music assets natin mga idol. Ito yung mga na-download na natin ng mga music. So kapag hindi pa kayo naka-download ng mga music, wala kang makikita dyan sa music assets. So dapat meron kang download ng mga music para meron kang mapagpipilian dyan sa music assets. So, meron din tayong effects assets. So, ito yung mga kadalasan ginagamit ng mga YouTuber. Ayan. So, meron dyang mga breaking glass. So, parang nabasag na mga glass dyan. Pwedeng mga laugh, mga tawa. So, napakaraming effects na pagpipilian. Magda-download lang kayo mga idol para meron kayong magamit sa inyong mga video. Okay, so ang gagamitin muna natin is yung music assets para meron tayong background music sa ating vlog. So pipili tayo ngayon mga idol ng music na gagamitin natin sa ating vlog. Okay? So pipili tayo ngayon. Ito na lang. Okay, yan na lang yung pipili natin. Okay, so pag meron na tayong napiling music mga idol, i-click lang natin yung plus sign, ayan, para ma-add yung music sa ating video. Okay? So pagkatapos, i-click natin yung check sign sa taas, sa right side ng ating screen. Okay, kapag i-play natin yan mga idol. okay guys, so muli nami guys kay muraga kaulano na gyud. So, see you sa next vlog.
Okay, ayan. So, meron na tayong video and meron na tayong background music, mga idol. Pero ang problema is, hindi maririnig yung ating boses. So, dapat kapag vlogger, dapat alam natin yung tamang timpla ng ating video. So, dapat yung background music ay saktong-sakto lang sa ating video. Okay, paano natin hihinaan yung ating music? Every time na meron tayong i-edit, mga idol, i-click lang natin yung kung saan yung gusto nating i-edit. For example, itong music. So, i-click lang natin yung music. So, lalabas dyan sa right side yung mga actions na pwede nating gagawin sa ating music. So, pwede natin siyang i-trim. Ayan. So, kung mapapansin nyo dyan, meron siyang trim sa right side. So, kung saan yung gusto nyong i-trim, i-move nyo lang yan. Okay? Ayan. So, dito natin i-trim, mga idol. Itong broken lines dyan, ibig sabihin, dyan yung pwedeng i-cut ng ating, dyan yung pwede nating i-trim. So, i-click natin yung trim, mga idol. Ayan. So, meron kayong options dyan kung saan yung gusto nyong i-trim. Pwede sa left, pwede sa right. Ayan. Yung gagamitin ko ngayon is trim to the right of playhead. Bakit? Para kapag i-click natin yan, matatanggal yung music or yung clip na nasa right side ng ating screen. Okay? So, next is, hihinaan natin yung background music. So, makikita nyo dyan sa taas, sa right side, meron dyang parang speaker. So, i-click natin yung parang speaker dyan. Then, yung 100%, ibababa natin yan sa mga, shall we say, nasa 25. Sample lang ito, ha. Depende na sa inyo, mga idol, kung gaano kalakas yung background music nyo. Depende na sa inyo yan. Okay, kapag i-play natin yan, okay, balik natin sa first. Kapag i-play natin yan, ganito yung mangyayari. Okay guys, so muli nami guys kay murag kaulano na gyud. So see you sa next vlog and Idol, so meron na tayong music and video. So saktong-sakto lang yung ating music sa ating video, hindi naman masyadong malakas. Okay, ang sunod, mga idol is mag-insert tayo ng mga layers. Okay, itong layers, mga idol, napaka-importante na maintindihan natin yung concept ng layers. So ano ba itong layers? So di ba kanina nakapag-insert na tayo ng first layer. So ang first layer, mga idol, is ito yung video na inilagay natin. So saan natin kinuha yung first layer? So dito sa media. Ayan. So diyan natin kinuha yung dito sa media natin kinuha yung first layer. So pero kapag maglalagay tayo ng ibang video, okay? So meron tayong layer diyan, mga idol. So for example, mag-insert tayo, mga idol, ng isa pang video. Ayan. So kapag i-click natin yan, gamit ang doon tayo sa layer. Kapag i-click natin yan, ang mangyayari is kumbaga mapapatong siya sa first video natin. Yan yung gamit ng layer. So kapag i-play natin yan, yan. Ayan, mga idol. So yan yung layer. Nag-insert tayo ng another layer. Okay. Halimbawa, mag-insert tayo ng text. So dito tayo again sa layer. So ayan. So layer, then i-click natin yung text. Tapos mag-type na tayo ng gusto nating ilagay sa ating video. For example, ayan, mga idol. Ayan, the end. Pagkatapos, i-click natin OK. So, mag-appear na yan sa ating screen. So, pwede natin siyang i-adjust. Yung arrow, i-hold lang natin. Then, pagkatapos ma-hold ng arrow dyan. Okay, wait lang. I-move muna natin. So, kapag i-move natin yung text, mga idol, ilong press lang natin yung gusto nating i-move. Then, ayan. So, ililipat lang natin kung saan natin gustong ilipat. Okay, for example, ayan.
So ito na yung word natin, i-long press lang natin, tapos ilipat natin. So, pwede natin siyang mailipat kahit saan natin gusto. Yan. I-long press lang natin, tapos i-move natin kung saan natin gusto ilipat. Okay, for example, ganyan mga idol. So layer siya, di ba? So ibig sabihin nakapatong siya sa ating first video. So kapag i-play natin, ganito yung mangyayari. Uli nami guys, kay muraga kaulano na gyud. So see you sa next vlog. And Idol. So meron na tayong first layer and also second layer ng ating video. So depende na sa inyo kung papaano nyo gagawin ang inyong video guys. As long as meron tayong video, meron tayong background music, meron tayong text, so mas napa-improve pa yung ating video. Ayan. So I guess ito lang muna sa ngayon guys. Kasi yung ibang mga technique sa pag-edit gamit ang Kinemaster ay gagawin ko po sa aking mga susunod na mga videos. So kung gusto nyo maging updated sa mga latest upload ko guys, please don't forget to like, subscribe to my channel, and click the notification bell para maging updated kayo sa susunod na mga video. Okay mga idol, so have a blessed and good day to everyone. That's all and goodbye.